an magpipilya. Ako magtatanong sing limon, nga waray dahon na tudok, in maagahon naghahanap sing kamatayo. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Magtatanong sin limon, sa iyo libong bayai, anim masawa kay kita, an magpipilya. Ako magtatanong sin limon, nga waray dahon na tudok, in maagahon naghahanap sing kamatayo. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Magtatanong sin limon, sa iyo libong bayai, anim masawa kay kita, an magpipilya. Ako magtatanong sin limon, nga waray dahon na tudok, in maagahon naghahanap sing kamatayo. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Magtatanong sin limon, sa iyo libong bayai, anim masawa kay kita, an magpipilya. Ako magtatanong sin limon, nga waray dahon na tudok, in maagahon naghahanap sing kamatayo. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Magtatanong sin limon, sa iyo libong bayai, anim masawa kay kita, an magpipilya. Ako magtatanong sin limon, nga waray dahon na tudok, in maagahon naghahanap sing kamatayo. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian, di unay kaiday sa kasing-kasing. Nang gamot iton niyan, nananaring sing sanimtian,